natin. Tayo. Pre, yung ano mo yung pre, yung mga plano mo pre, mga backslide pre. Yung mga plano mo backslide. Eh. Dara kay mga anak. Okay na? Na? Lawa. Di ba daw? Oh, di pa. Tanaw. Ah. Hindi siya mabantay. Bala. Dili ba patay? Dili. Sige na rin. Yun sa mga imagine. Kaya guys, kung dili pa rin concern kung dili pa rin concern ng akong mga kauban guys, oh. Guys. Di ba? Kung hindi pa talaga to mga agay. Kung hindi pa talaga to mga concern to. Tingnan yung buko, di ba? Inaayos. Di ba? Ganyan talaga guys. Okay. Mamaya guys kasi iba na yung ano ko hairstyle, di ba? Dumog mismo mga customer niya, dumog. Yes po madam. Chicks yo, chicks. Boleh maghilain din dyan, boleh maglabak ng ujin. Agay. Ano siya ba Jin? Gong. Ha? Gong. Sakit man. Ah, kagahinera to Patrick. Di, nangaibot man Jin. Vlog nangaibot man. Nangaibot man akong buhok. So guys. Check ko natin. Para to hip-hop. Pa? Ha? Ganun Jin, oh. Uy, gagi, 3:33 na. Ganun Jin, oh. Nice. Oh, si Jan para na kaya ng ano. Mana? Hindi na ka. Putulin mo kaya yan, pre. Putulin. Allah. Di ba no? Ewan ko sa'yo, pare. Ewan ko na sa'yo. Ayan guys. Mga kalokohan nyo kayo ng mga ipambuhat na nila ba? Yati oh. Wala na mao ni pagwani. Wala na mao. Lokal. Yati oh. Yung brace. Mas maganda yun. Yan Jin oh. Kaso mga. Jin. Nah. Pat, putulin mo na lang yan, Pat. Ano ba yung Pat? Ha? Ano ba yung galing mo? Ah. Linisan mo yung cellphone mo. Biyahe ka na. Yeah, what's up guys? Naka-video ba yan? Oo, yan oh. Video wala namang record Oh. lang yan. Ano record oh? Automatic yan, automatic. Yan guys oh. Patakal lang sila kuhan guys, nainabilin guys nga usa ka yugto nga sandali. Yung to, sandali. Nainabilin nga usa ka yugto nga sandali. Yati. Lager ka pala pare ah.
Yan guys. Success po kayo lahat guys yung gumagawa ng buhok ko guys. Parang hindi talaga totoo yung mga ano. Parang kumukulot-kulot lang yung ano ko guys, buhok ko guys. Kulot-kulot. Hindi Kaya pa. pasalitin ang buko, pre. Bukas pre, doon ako sa ano pre, Akala magpagupit ko na ako. bukas magpaganyan ka rin ng buko. Hindi, magpagupit na ako. Magupit ka na kasi. Magpaano na ako, magpa-army cut pre. Bakit armikat? Yan oh. Shaolin. Yung ano dito, yung carbon dito. Gagi. Yes, ma, madam. Balik po kayo muna. Pasok lang po. Favorite pasok. Kahit walang Ganyan talaga guys, kapag ano guys, kapag nandito ka sa mga ganito, mga tindahan ba. Kaya guys, makakatulong tayo sa mga, ay nako, nagayo sa kayog to, din nahabilin. Jen, tarong ko na guni Jen. Gupita na lang napat. Jen, tarong ko Jen, be. Gupita. Yate eh. Tarong ka Jen. Huwag mong kutsilyo. Tutulong na lang ni. Ayaw. Ayan guys. Ayaw, nga na Jen. Doon sa mani, ana. Ay, apilog kuhan, apilog kaning pananing kuhan. Ay, layo. Ay, naku, si Patrick. Agad Jen. Kani ba, kani? Oscar! Ayan na si Oscar! Oscar. Ay, Oscar. Brother. Eh, Yes, ma'am, sir. Pasok lang. Sabi kasi ni Jan, hairstylist daw siya. Tapos yan, may naiwan. Starless pero Ako ba yan? Di naman. Oy, sa'yo to. Sa'yo to. sabi niya, Dito sa akin, di ba? Dito sa'yo. Akala mo. sabi niya, bakla daw siya dati, bakla. Ngayon, naging tumboy na. Grabe mata. Oscar. Dati, bayot daw siya, bayot. Ngayon, ano na, tumboy na. Gagi. Yes ba, madam? Yes, ma'am. Totoo naman, pare. Ang ganda talaga ng dumadaan yun ah. Jin, ano ba to Jin? Ba't na ganyan yan? Nakita sa... Ulat. Sabi ni Jandre, mga pare, bakla siya dati, bakla. Tapos ngayon, naging tomboy na. May galit pa naman ako sa tomboy. Yeah, boy. Shout out nga Kaya pala tarong nga ni Jin. Okay lang yan, boy. Ah, Pero, gamit na liwat na rin. Magupit mo ko na kasi. bukas punta ako sa'yo. Dito lang pa to. Yeah. Alam mo maganda dyan, yung Sa gilid lang. low fade lang, kamo low fade. Tapos ito, yung parang Wag pangit. bawasan din. Lopid. Kaso low fade lang dito, tapos pantay lang yung dito. Low fade. Pero dito siya sa taas, hindi ko na babawasan, no? Huwag na. Wag na. Dito na lopid lang. Low Tapos fade. bumili ka na ng madami sandrio. Tapos, Iba't ibang kulay. Oo, yung iba. tapos yung Tapos bili ka na rin merienda. hindi, sabihin mo na sa ano, yung magugupit. Lopid po. Oh. Dito naman, hindi ka nakala mo dito. Pagalitan mo. Di. Low fade dito lang yun. Low nga lang eh. Mababa lang. Dito low fade lang yan. Magpagupit ka dun sa marulog. Para siyang shine mullet. Parang undercut. Design mullet yun. O parang ulit ng style. Oo. Ipalupit. Tapos dito. Butterfly. Fly high, butterfly! Walang video. Ayan. Namamatay kasi yan, pre, kapag gano'n na. Pero nakaka-video yun. Oh. Hindi mo halata, no? Parang ano lang, parang oras Hindi lang. masyadong ano, pag-ibig. Yan. Mas maganda pag yung madami, no? Madami. Tulad ng buko dati. May ganyan Ang din dami. akong... Yung madami, yung nakakakit sila naman. Ayun, madami. Parang, Tapos ipapantay-pantay mo lang, pre. Yung, Yung para magandang tignan ba, kahit mahaba, tapos yung dito pantay-pantay lahat. oh. Tapos low feed lang dito lang sa may gilid. Dito lang na yun, lupit lang. Oo, tapos sabihin mo to sa ano nyo, tapos ako design ng RC. Ano? Magpalupit, tapos, Hindi naman po ko, kulot yan. Tapos may mga terintas din ako dito eh. Oh. Dito yung mahirap gawin. Ayan. Parang kung tabi dati.
Hi, Jen! Sino yan? Sino yan, pre? Yung ba yan? Ako Thank yan. you, thank you so much, guys. God bless.